Wala na sigurong mas importanteng tanong na dapat nating alamin bilang mga nilalang dito sa lupa, kundi ang tanong na ito. Totoo bang may Diyos? Totoo bang tayo ay nilikha ng isang mapagmahal at makapangyarihang Diyos? Totoo bang lahat ng ating nakikita ay ginawa ng Panginoon? O aksidente lamang tulad ng tinuturo sa atin ng theory of evolution? Kaibigan, ngayong araw, nais namin patunayan sa iyo na merong Diyos. Nais namin tulungan ka na mas lalong lumakas at tumatag ang iyong pananampalataya kay Yahweh na siyang lumikha ng lahat. Hindi ko na patatagalin pa. Heto ang 7 hindi may kakailang patunay na mayroong Diyos. Halina't tuklasin ang mga katunayang ito. Unang pruweba, kapag may nilikha, may lumikha. Nais ko isipin mo ito, kaibigan. Naglalakad ka sa tabing dagat at may nakita kang relo. Pwedeng ang relong ito ay Seiko, Timex o kahit Rolex. May isip mo ba na ang relong ito ay kusang nabuo? Paano kung sasabihin ko sa iyo na ang relong ito ay nabuo matapos ang bilyon-bilyong taon na evolution? Kusa na lang ang mga elemento ay nagsama-sama. May naging una at pangalawang kamay, naging gears, naging salamin, naging mga numero, at kung ano-ano pang kailangan upang mabuo ang relo. Hindi lang yan. Yung mga elementong ito ay kusang nagpatong-patong, nagkadikit-dikit sa eksaktong lugar, at naging relong kayang sabihin sa iyo ang eksaktong oras. Maniniwala ka bang ang relong ito ay basta na lang sumulpot sa dagat na walang sinuman ang may gawa? Hindi papasok sa isip mo na ang relong ito ay galing sa dagat? Kung ikaw ay magiging totoo sa sarili mo, masasabi mo, ang kwentong ito ay napakalaking kahibangan at kasinungalingan. Ngunit, alam mo ba na ang nag-iisang cell sa katawan mo ay mas komplikado pa kesa sa isang relo? Hindi pa kasali ang napakakomplikadong kalawakan na ating nakikita ngayon. Kung ganun, ang buong nilikha ay hindi lang basta-basta lumitaw na walang gumawa. Ito ay isang pruweba na kung merong nilikha, may lumikha. At sa kasong ito, ang lumikha ay walang iba kundi si Yahweh na ang ating Ama. Sa makatuwid, ang turo ng Biblia ay tama nung sinabi ng Genesis 1 verse 1. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Pangalawang pruweba, walang buhay kung walang nagbigay ng buhay. Sa science o agham, mayroon tayong tinatawag na law of biogenesis. Pansinin niyo ito. Ito ay isang law at hindi theory. May malaking kaibahan ang law sa theory kung ikaw ay tumatalakay hinggil sa siyensya. Pag sinabi mong law, ito ay napatunayan na. Pag sinabi mong theory, ito ay isang teorya lamang at hindi pa napapatunayan. Kung ganon, sa pagitan ng law of biogenesis at theory of evolution, ang buong scientific community ay naniniwala sa law of biogenesis sapagkat ito ay napatunayan na at hindi tulad ng theory of evolution na hanggang ngayon ay nananatiling haka-haka lamang. Bakit ko sinasabi sa inyo ito? Sinasabi ko ito dahil ang law of biogenesis ay nagsasabing ang buhay ay pwede lang magmula sa isa pang may buhay. Ibig sabihin, ang aso ay magmumula lang sa isang aso, ang pusa ay mula sa pusa, ang tao ay mula sa tao, ang kalabaw ay magmumula lang sa kalabaw. May nakita ka na bang bato na naging isda? Aso, pusa o kalabaw? Nakakatawa, di ba? Ngunit, heto ang tinuturo ng theory of evolution. Nakakalungkot pero sa ating mga eskwelahan at universidad, tinuturo ang theory of evolution na para bang isang napatunayang katotohanan na sa katunayan ay hindi naman totoo. Dahil totoo ang law by Genesis, ang buhay na ating nakikita ngayon ay magmumula lamang sa isa pang may buhay. At sa kasong ito, ang buhay na yon ay si Yahweh na siyang lala. Alam niyo ba na si Sir Fred Hoyle ay isa sa pinakatanyag na astrophysicist sa Britanya? Nagsabi siya ang tsansang ang buhay na nagsimula bilang aksidente lamang ay may tsansang 1:10 to the 40,000 power. At alam niyo ba na kung anuman ang mas tataas pa sa 1:10 to the 50th power ay tinatawag na imposibleng mangyari. Pero ito, hindi lang 50th power pero to the 40,000 power. Makikita na hindi lang imposible na manggaling ang buhay mula sa hindi buhay, kundi imposible talaga. Makikita nyo na napaka-imposibleng ang buhay natin ay isang aksidente lamang dito sa kalawakan.
Ang tanging eksplanasyon lamang na ating makukuha mula sa lahat ng ito ay ang buhay ay ginawa at binigay ng Diyos. Tunay nga ang sinabi ng Genesis 2 verse 7. Pagkatapos, ginawa ng Panginoong Yahweh ang tao mula sa alabok, hininghan niya sa ilong at nagkaroon ito ng buhay. Ikatlong pruweba. Ang batas ay nangangailangan ng tagabigay ng batas. Napansin mo ba, kaibigan, na sa ating mundo may mga natural na batas na umiiral? Sa kalawakang pinaniniwalang gawa lang ng tsamba at swerte, maaari mo bang mapaliwanag ang nakakamanghang presisyon at di nagbabagong mga natural na batas? Bakit sa tuwing may bagay na binibitawan ay babagsak ito sa lupa? Bakit sa tuwing gigising ka sa umaga, alam mo na sisikat ang araw? Bakit sa tuwing gagalaw ang isang bagay, ay hihinto ito pag wala ng enerhiya? Bakit ang napakalaking barko ay kayang lumutang sa dagat, ngunit ang isang barya na napakaliit at magaan ay lumulubog sa tubig? Lahat ng ito ay dahil sa mga natural na batas sa ating paligid. Hindi sila nagbabago at laging pareho. Ang lahat ng batas na makikita natin sa kalawakan ay dapat nandyan bago pa man magkaroon ng buhay sa ating mundo. Kahit isa lang sa mga batas na ito ay nagbago at nagiba ng kahit konti lang, lahat ng buhay ay mawawala o imposibleng magkaroon ng buhay. Malinaw kung merong batas, merong nagbigay ng batas. At iyon ay ang ating Diyos. James 4:12 ay nagsabi, ang Diyos lamang ang nagbigay ng kautusan at siya rin ang hukom. Sa madaling salita, ang Diyos lamang nag-iisang nagbigay ng natural na batas para sa ating mundo at sa buong kalawakan. Ika-4 na pruweba. Kailangan ng tagapanatili ng batas. Oo, may mga natural na batas sa ating kalawakan. Ngunit, tulad ng batas ng tao, kailangan merong magpanatili nito. Hindi pwedeng basta-basta na lamang na ibigay ang batas. Kailangan din itong panatiling umiiral sa lahat ng oras at panahon. Kaya nga, hindi mo makikita ang isang aso na nanganak ng aso nung nakarang taon, tapos manganganak siya ng puting ngayong taon. Hindi mo makikita ang mga puno ng mangga na namumunga ng bayabas. Wala ka din makikita ang tao na pagkatapos lumundag ay hindi na bumalik ang mga paa sa lupa. Kaibigan, ang ating Diyos ay hindi lamang nagbigay ng mga batas, ngunit siya rin na mismo ang nagpapanatili nito. Ika-5 pruweba. Ang mga disenyo ay nangangailangan ng taga-disenyo. Nakita mo ba kung gaano kaganda ang ating mundo? Marahil nasubukan mo na pumunta sa bundok, sa dagat o sa gubat. Kahit na sa paglubog at pagsikat ng araw, makikita mo ang lubos na kagandahan ng ating mundo. Kahit na tumingin ka sa kalawakan na puno ng pagkagiba at pagkasira, makikita mong kamanghang-mangha pa din silang tingnan. Lahat ng mga disenyong iyon ay hindi maaaring nanggaling lang sa theory of evolution. Lahat ng kagandahang nakikita mo ay dinisenyo ng nag-iisang makapangyarihan, matalino, at malikhaing Diyos. Kung namangha na tayo sa mga bagay na nakikita ng ating mga mata, paano pa kaya kung gigamit tayo ng microscope para makita ang napakaliit na mga bagay dito sa mundo? Pansinin natin ang DNA ng isang tao. Kung hindi mo alam, kaibigan, ang DNA ay merong mga codes at languages na sobrang komplikado. Alam mo ba na ang ating DNA ay merong 3 billion genetic letters? 3 billion! Ito ay katumbas ng 12 sets ng The Encyclopedia Britannica o 384 volumes ng mga libro na kayang punuin ang 48 feet na library shelves. Ang DNA ay nagtataglay ng mga impormasyon at ang impormasyong ito ay hindi material. Hindi ito nahahawakan, kundi ang impormasyong ito ay nakasulat sa ating DNA. Tulad ng isang papel, alam nating material yan. Ngunit pag sinulatan mo na siya, ang iyong sinulat ay ang impormasyon. Hindi basta-basta lumilitaw ang sulat sa isang papel, maliban na lamang kung ikaw ay magsusulat dito. Ganon din sa DNA. Ang Diyos ang nagsulat ng codes at information na nagdadirect kung paano ang isang cell ay mamumuo bilang ilong, mata, kamay, buhok, at ibang-ibang parte ng katawan. Makikita natin ang talagang napaka-imposible ang theory of evolution. At ang tanging explanation lamang ng ating existence ay ang existence of God. Ika-6 na pruweba, mga natupad na mga propesiya. Alam mo ba, kaibigan, na malaking parte ng ating Biblia ay tungkol sa mga propesiya?
Katunayan, may libo-libong mga propesiya ang mababasa natin sa Biblia at karamihan nito ay naganap na. Sa sobrang dami ng mga natupad na propesiya, hindi ko kayang isiwala sa inyo dito ngayon. Pero bibigyan ko kayo ng mga halimbawa. Ang propesiya na mababasa natin sa aklat ni Daniel tungkol sa mga kaharian sa lupa ay natupad sa pagtakbo ng panahon. Sa aklat niya, pinakita ng Diyos ang 4 na kaharian na siyang magiging malakas na nasyon sa ibabaw ng mundo. Heto ang Babylonian Empire, Medo-Persian Empire, Greco-Macedonian Empire at Roman Empire. Ang mga kahariang ito mula sa Babylonian Empire ay nasulat na sa Biblia daang taon bago pa sila nagsimula. Heto pa, ang mga propesiya tungkol sa ating tagapagligtas na si Yahshua o mas kilang Jesus ay nakakamangha din. Ayon sa isang pag-aaral, ang tsansa ang lahat ng propesiya tungkol sa Misaya na matupad sa isang tao ay 1 chance in 100 million billion o higit pa sa dami ng lahat ng tao na nabuhay at namatay dito sa lupa. Makikita natin na ang mga propesiya sa Biblia ay hindi basta-basta mga hula lamang na gawa-gawa ng tao. Ito ay mga kaganapan na tanging ang Panginoon lang ang may alam at may kayang ipakita sa kanyang mga propeta at tuparin ang mga ito. Ikapitong pruweba, mga natupad na mga dasal. Maraming mga dasal ang mga natupad dahil sa ating pananampalataya sa Diyos. Marahil sa buhay mo, nasaksihan mo kung paano sinagot ng Panginoon ang iyong mga dalangin. May mga panahon na kung saan di mo mapaliwanag ang nangyari. Walang ibang paliwanag ang iyong makita kundi ang pagpamahal ng may kapal na siyang tumupad sa iyong panalangin. Maraming mga halimbawa ng answered prayers o yung mga natupad na mga dasal. Isang halimbawa nito ay si George Mueller. Namatay siya noong 1898 pero bago siya pumanaw, nataguyod niya ang 5 malalaking bahay ampunan sa Bristol, England. Ayon sa records, ang mga foundations at bahay ampunan ni Mueller ay nakalikob ng humigit kumulang 1,400,000 pounds o 7.2 billion pesos sa panahon natin ngayon. At alam mo ba kung paano niya nagawa ito? Ang sagot? Answered prayer. Katunayan, si George Mueller ay nagsimula sa isang maliit na bahay ampunan lang. Lahat ng perang nagastos niya para sa pagkain, damit at pagpapagawa ng mga gusali ay pawang galing sa mga donasyon. Sa panahon ng pangangailangan, tanging dasal lamang ang kanyang kinapitan. Kaya nga, ang kanyang munting bahay ampunan ay lumaki hanggang sa kaya nitong alagaan ang humigit kumulang na 10,000 orphans o ulilang mga bata. Maaring marami ang nag-isip na nagkataon lamang lahat. Pero ang totoo, ang answered prayer ay isang resulta ng direktang blessing at favor mula sa may kapal. Ang answered prayer ay isang resulta ng pagsunod sa kanyang mga kautusan. Ito ay nangyari dahil sa ating pagdasal, paniniwala at paghingi ng kanyang kalooban sa bawat dasal na ating sasampitin. Sa pagtatapos ng ating programa, ako'y nananalangin na sana marami kang natutunan. Ang mga proofs o pruweba ng existence of God ay hindi may kakaila. Merong Diyos, kaibigan. At ang Diyos na ito ay nagnanais na magkaroon ng isang malapit na relasyon sa iyo. Nais siyang ipakita na siya ang Diyos at ang iyong Ama na handang patawarin ka sa iyong mga kasalanan at tulungan ka magbagong buhay at mamuhay ayon sa kanyang kalooban. Ninanais ko na lahat tayo ay makakapagsabi tulad ng sinabi ni Job sa Job 19 verse 25. Pero alam kong buhay ang aking tagapagligtas at sa bandang huli ay darating siya dito sa lupa para ipagtanggol ako. Oo, merong Diyos at darating ang panahon na babalik ang ating tagapagligtas upang itaguyod ang kaharian ng ating Ama at sa wakas ay magkakaroon na ng matiwasay na pamumuhay ang bawat isa. Yun lamang po, kaibigan. Kung nagustuhan mo ang aming mensahe, huwag po mag-atubiling i-like and share ang videong ito upang mas marami pang tao ang makarinig ng katotohanan mula sa Biblia. Ako po si Joshua Infantado ng Biblical Truths TV na nagpapaalala na lagi kayong lumago at matuto sa katotohanan ng Diyos.